Isang senior citizen ang nasawi sa madugong insidente na kinasangkutan ng mismong kanyang biyanan sa gitna ng katahimikan na madaling araw bandang alas 12:55 ng Hunyo 29. Isang matandang lalaki ang walang awang pinagtataka sa mismong loob ng kanyang tahanan sa may barangay Dawis Dingley, Iloilo. Kinilala ang biktima ni si Roberto Labarete, isang senior citizen, ama, lolo at haligi ng kanilang tahanan. Ang itinuturong suspect ang sarili niyang biyanan na si Froilan Arquil. Ayon sa investigasyon ng pulisya, may matagal nang hindi pagkakaunawaan ng biktima at ang suspect at pareho silang nasa ilalim na impluwensya ng alak. Bago ang karumaldumal na krimen, nagharap pa sa barangay hall ang magbiyanan para sanay ayusin ang alitan. Ngunit sa isang iglap, habang walang kaalam-alam ang lahat, lihim na kumuha ng itak si Arquil. Sinundan ang biktima sa bahay at doon inundayan ng itak. Tinamaan ng malalim at nakakamatay na sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan si Navarrete. Sa kabila ng agarang pagresponde, idineklara siyang dead on arrival sa ospital. Agad na naaresto ng mga otoridad si Arquil at sa ngayon ay nahaharap sa kaso. At mga ka-K5 sa huli, hindi na maibabalik pa ang buhay na nawala. Ngunit sana maging babala ito sa bawat alitan. Hindi dapat galit ang pairalin, kundi pag-unawa. Para sa Network News mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM.